cute. Oh my God, kinikilig ako. Oh my God, Pentagon. Nanagutan niyo ako. Ba't kayo ganyan? No. I'm the first. When I say I have a big hot crush on this person, I mean I have a big hot crush on this person. Hello guys, this is 𝓲𝓚, and for today's video, we are going to be unboxing a Pentagon album! Yes, that's right. Pentagon is actually my second favorite group, and this is the first ever non-B2B merch na mapapapunta sa shelf natin. At dahil nabasbasa na tayo ng other groups, it's time para labas ng pagiging multi natin. Kolektahin natin lahat ng ating sinustan! Oh my God, joke lang, hindi natin yan kaya. Yung wallet ko. Guys, huwag tayong magpadala sa kapitalismo, okay? Huwag tayong magpadala sa kapitalismo. Anyways, eto na nga siya. Yay! Whoop! This is the summer album. I won this from a giveaway. Ayan, super cute. This is the photo book and CD. So, dahil wala siyang PC, ano sa palagay niyo? Bilhin ko na ba yung other inclusion para complete album na din to? O, magpadala na ba tayo sa kapitalismo? Sige, tara! Diyan tayo masaya eh. Yung wallet natin masaya ba? Hindi. Guys, ayoko na. Kala ko makakatipid ako ngayon. Pero hindi. Walang magtitipid. Kapag napasali ka dyan sa K-pop na yan, walang tipid-tipid. Wala yung sa dictionary. Tipid para makabili ng more merch. Yun talaga yun. Ayoko na. Ayan. This is the summer album, kaya tayo naka-blue. Paulit-ulit, ate girl. Pero ayan, yay! Alam niyo ba, lubog na lubog ako sa Pentagon since Dr. Bebe. I mean, matagal ko na talaga silang sinusupport. Kasi nga, of course, B2Bs, siblings. Since debut, sinubaybayan ko na sila, ganyan. Tapos, edi, kasama talaga sila sa top 5 ko ever since. I think top 3 sila. Sila yung third. Ganyan. Tapos, girl, nung after talaga Dr. Bebe, boom! Sila na yung top 2. Tapos, nung RTK era, oh my God, alam niyo ba guys, super nagkaroon ako ng existential crisis. Existential? Nagkaroon ako ng fangirl crisis? Hindi ko alam kung anong tawag. Kasi kinabahan talaga ako. Kala ko, mauungusan na nila B2B. Grabe talaga, feel ko parang ganito na lang yung gap. Ganito na lang yung gap nila sa B2B. Like, parang, kinabahan ako ng slide. Kinabahan talaga ako, girl. Parang, B2B, kapit lang. Kaya nyo yan. Climb up. Pero dahil nag-comeback ulit B2B, edi parang, safe na tayo, guys. Anyways, daming chika. Buksan mo na lang kaya, ate girl. Dito ka para chumika o mag-unbox. Pero, oh my God! Okay, eto na. Uy, ang ganda. OMG. Wait lang. Yay! Napaanak na natin siya sa isang bubble wrap. Yay! Okay, may letter. Ay, joke. Di pala siya letter. Ito pala yung mga address ko. Okay. Kala ko letter eh. Pero may merong cute na letter dito sa may taas. Go confidently in the direction of your dreams, guys. Alam niyo ba kung anong dreams ko? Sundan yung mga K-pop idol na yan. O sige, let's go! Live the life you have imagined. Yay! Thank you po very much, ate, for having this giveaway. And, ayun, super cute lang. Super natutuwa talaga. Ayun na, OMG! The first ever Pentagon album na mahahawakan ko. Oh my God! Na-excite na ako. Shit. Okay. Kinikilig ako you guys. O, diba pattern kami? Ang cute. Oh my God, kinikilig ako. Oh my God, Pentagon. Panagutan niyo ako. Ba't kayo ganyan? Eto na nga. Meron pang, oh my gosh, ang cute. Merong, note. So, buksan ba natin to? Feeling ko may mga, tinanong kasi niya yung like bias list ko. Siyempre, nahirapan ako dun. Parang, oh my God, what's a bias? Ano yung bias? Tinanong niya ako, ganyan. So, feeling ko may picture dito or something. So, sige, tingnan na natin. Sige, pipikit mo na. Kala mo naman talaga. Ayan, what's this? First, hindi ko talaga
God! Uy! Oh my God! Ito yung Together With You. Alam niyo ba, gusto ko yung cup sleeve nito. Kaso kasi, mamalan ako sa shipping fee ng mga cup sleeve events. So, parang, hindi na lang ako bumili. Pero like, ito yun, guys. OMG. Ayan, Together With You. Yung birthday event niya. Oh my God, ang pogi mo. Leader name. Alam niyo ba, sobrang tong si Hui, ha? Sobrang umakyat siya sa bias list ko ng Road to Kingdom. As in, sobrang lala. Na hanggang ngayon, ito ako. Oh my God, yay! It's a photo strip of Hui. Oh my God! Ilang beses ko sinabi, oh my God. Mga siguro, 5 times para Pentagon. Cherry. Uy! Puro si Hui. Tama ba yun? Wait lang. Sobrang bias writer ko si Hui. Oh my God, bias. Maghanda ka na talaga. Oh my God! Charot. Arte. Kakainis. Yay! Dahil melody si ate. Meloverse siya. Meron dito, B2B. Ayan. Ito talaga yun, guys. Tuwing ma-overtake na ng Pentagon ang B2B, biglang, no. I'm the first. Lagi talaga sila nagpaparamdam na, ops. Hindi. No. Huwag mo kaming papalitan. Ayan. Ito yun. Thank you, ate, for reminding me na melody nga pala ako. Madikan ko na makalimutan eh. Ayan. Ano bang nandito? Yay! Yun ang mga freebies, other freebies. And eto na ang actual thing. Actually, hindi ko alam kung sino kasama nitong CD kasi diba, napaka-random CD nila. Ay, wait. So, eto pa. Sobrang na-excite. Alam niyo, ang weird ng talaga. Ang weird ng everything sa Cube. Cube what? Ang weird ng every album sa Cube. Pero at least sa Pentagon. Same sila ng sizes nung parang same sizes naman. Pero ayun, ang weird ng orientation palagi. Like, ayan. So, ayan, summer album, Pentagon. May mga waves dito. Akala mo openable siya, hindi siya openable. Akala mo mahihila, hindi siya mahihila. Design lang talaga nila yan na parang trip lang nila. Wait, meron nga ba? Wala, yun lang. Trip lang nila magkaroon ng matigas na cover dito. I don't know. Pero yeah, this is the summer. Summer. And this is their, I think, 9th mini album. Yeah, this is their 9th mini album. So that's that. And then at the back, we have the track list. This is number 1. Ito yung okay. Fantastica, Summer, and Round 2. Alam niyo, sobrang na-addict ako sa Round 2. Kasi nagkaroon ng time na yun lang yung kinakanta ko. Na mas kinakanta ko pa yun kaysa sa title track nila. As in, sobrang lala ng ano ko dun. Ayan, yay! And then, nakalimutan ko anong tawag dito. Basta yan. Spine. That's the spine. Of course, di siya nagpo-focus. Hina ng phone natin, di nagpo-focus. Pasensya na. So, yeah, let's open it. Okay, I'm just gonna be looking through. Oh my! This naman! Okay, titingnan ko na lang yung CD kasi yun lang naman yung other thing na nandito bukod sa, oh my God, bukod sa sa mga pictures nila. So, ito yung CD. Hindi ko pa nakikita kung sino. Sino yung CD ko? Nandyan ba yung bias ko? Ayan. Okay. In 3, 2, 1. Kino talaga yung bias ko. Oh my God, Kino. Si Kino tsaka si Gina. Oh my God. Wait lang. Kino, wanting na ganyan. Oh my God, si Kino nga, babe. Wait lang. Parang, hindi na ako makahinga. Oh my God. Uy, ang saya. Hindi kasi sinabi ni ate ko sino yung kasamang Basta sinabi niya, okay, photobook and CD, summer, Mayel, congratulations, ganon. Tapos ngayon, oh my God. I'm shocked.
Oh my God, sobra pa naman ako kinakabahan. Kasi nga, nakabili na din ako ng ayan, nakakarumpukan. Nakabili na ako ng weed. So sabi ko, Lord, sana may Kino doon. Like, parang ang hirap kasi kolektahin ni Kino. Bukod sa mahirap siyang kolektahin, mas mahal yung kanya. Like, mas extra mahal yung mga things niya. Like, Kino, why? Bakit kayo ganyan? Kay Songjay ganon din. So like, parang, hindi naman ako mayaman. Pero, dude, my first ever Pentagon CD is a freaking Kino CD. Okay, you guys, may fun game akong naisip. Yung first ever, so eto, magsha-shuffle ako sa photo book. Tapos yung first na mabubuklat, yun ang magiging bias ko for the next month. Kasi hindi ko alam kung kailan ito ma-upload. So, tingnan na, for the next month, yun ang magiging bias ko for that month, for the month of this upload. And that is... Yan-an! Yan-an! Yeah, actually, second ko siya. Here's my second bias. Yay! Oh, yan-an. And it's going to be my bias. Oh my God, ang cute niya. Oh, may kasama. At saka si Xinuan. Oh my God. You know, guys, I have a big fat crush on Xinuan. Like, a big one. Like, this big. When I say I have a big fat crush on this person, I mean I have a big fat crush on this person. So that was the photo book, and this is my favorite picture. Sobrang cute lang. My babies. I hope to see you soon. Like, gusto ko na din sila ma-meet in person. Nakakaloka. Pero ayun. Yay! I hope you enjoyed this unboxing video. If you want more of this kind of videos, then subscribe! Kasi madami pa tayong bubuksan together. Let's open our wallets and let's free the money. Ano daw? Oh my God. Ayun. Anyways, that is it for this video.